Yo, Tito Bry is back with another video. Let's go! Yo, ayun na nga mga kuys. So, ngayon naman ang lulutuin natin ay ginataang langka with tuyo. Syempre, Holy Week ngayon at sa pamilya namin, pag Holy Week, matik na yan, binignit at saka ginataang langka with tuyo. So, ito yung kailangan. Una, maghihiwa tayo ng sibuyas dyan. So, yun na nga, hindi ko na i-discuss yan. Alam na natin yan. At habang naghihiwa ako dyan, inform ko lang kayo na yung langka natin is napakuluan ko na yan. So, 35 to 40 minutes kong pinakuluan yan. Kaya malambot na yan. Pwede na din yan. Pero kayo, kung kainin nyo na, bahala kayo, trip nyo yan. So, yun na nga mga kuy, sobrang dali lang lutuin to. At napaka-simple lang ng mga ingredients na kailangan natin. So, kailangan din natin ng bawang dito. So, maghihiwa muna ako ng bawang. So, balikan ko kayo. Right, so update lang mga kuys. After sa bawang at sibuyas, kailangan din natin ng luya dito. Para, again, gamot lang sa ubo. Kaya kung lalagyan nyo ng soy milk, okay lang din. Problema nyo na yun. At syempre, pagkatapos nito ay hihiwain din natin yung tuyo natin. So yun, sobrang laki ng mga tuyo na nabili ko. Ang sarap nito mga kuys. Kahit na bawal sa akin to, wala lang. Trip lang, go lang, kain lang. So, yep, ganyan lang pagkakahiwa. Pero yung iba kasi mga kuys, ang ginagawa nila, sinasabay na nila yan sa pagluto. Ako kasi mas trip ko talaga kasi yung prituhin mo na yan ng kaunti, half cook lang. Then after nun, ibabalik ko siya pag once na napakulo ko na yung langka natin. So, tara, saglit lang, balikan ko kayo. So ayun, dito magpiprito muna ako ng ating tuyo para again, gusto ko lang talaga yung piniprito ko muna yung tuyo para yung lasa talaga is kumapit na dyan pa lang. At pagkatapos nyon, kung ano yung pinaprituhan ko ng tuyo, yun na din yung gagamitin ko sa panggisa ko sa mga ingredients natin. So yun na, sobrang dali lang to, half cook lang yan. So parang gulatin nyo lang. Ayo, kung anong trip nyo, anong gulat yung gusto nyo gawin sa tuyo nyo. So, yep, balikan ko kayo mamaya mga kuys.
So natapos ko nang mag-cook sa mga tuyo natin. So ito, gigisa ko na yung bawang at after nyan, isusunod ko na din yung sibuyas natin at saka luya. So yun lang, simple lang, speed lang tayo dito, madali ang luto lang. Syempre again, Holy Week, ito yung talagang kinakain namin or trip namin. So nagluto din ako ng binignit dyan, which is i-share ko din sa inyo kung paano ko ginawa. Iba kasi yung binignit namin, kung titingnan mo, napakalapot, parang ice cream. Wala lang. Trip lang talaga namin yung iba-ibahin yung pinagagawa namin. So ito una, pagkatapos kong igisa, nilagay ko yung pangalawang piga ng gata ko. Yung gata, pangalawang piga. So pagkatapos niyan, papainitin lang natin yan. Tapos ilalagay na din natin yung yung mga langka pala natin. So ayun na, nalagay na. So balikan ko kayo mamaya mga kuys, papakuluin lang natin to. So update lang mga kuys, again pinakuluan ko na yung langka kanina ng 35 to 40 minutes. So ngayon maglalagay lang ako ng pampalasa, which is asin lang talaga yung nilagay ko. Kasi medyo, at hindi naman ganun kadami yung asin na nilagay ko kasi may lasa na yung tuyo natin dyan, kumapit na yan. So naglagay din ako ng food coloring kasi talagang sa iba kasi yung ginagamit nila or okay na sa kanila yung talagang white lang or puti lang na na ginataang langka. Sa amin kasi nakasanayan namin na medyo yellow siya, so naglalagay talaga kami. So kayo, kung anong kulay gusto nyo, kung gusto nyo yung ginataang langka nyo is pink, okay lang, buhay nyo yan. Inyong langka pink. Kaya ngayon mga boys, ilalagay ko na yung tuyo natin since kumukulo na yung langka natin. So, yun, amoy na amoy ko na talaga dito yung tuyo natin. Amoy na amoy ko na yung tagumpay. So, ayun, balikan nyo kayo mamaya. Maghalo-halo lang muna tayo, pakitang tao lang. So mga kuys, nakikita nyo, kumukulo na yan. So half cook naman yung tuyo at saka langka natin. So pwede na yan, tara, kain na. Ayun, luto na. So tara mga kuys, kumuha na kayo ng kanin at tayo kakain na. Let's go! Ayun na nga mga kuys, sobrang thank you talaga sa pagsusuporta nyo sa akin sa mga video ko at sana pati sa mga susunod na video. So please don't forget to like, comment, and subscribe, and please don't forget to click the notification bell for more updates regarding with our video. So again, please support also yung kapatid ko at saka tita ko, so nasa description ng mga link nila. Thank you! Bye!
yung tita at kapatid ko, which is mga link nila is nasa description. So again, please like, comment, and subscribe, and please don't forget to click the notification bell for more updates regarding with our video. Again, this is Tito Bry. Bye!